Actually, nagutom ako. Kaya, kakain tayo ngayon ng ginamos. Ito. Meron akong ginamos. Meron din tayong kanin. And, ito, meron tayong ano dito. Ito yung, gumawa kasi ako kahapon ulit ng, yung binibenta kong alamang. Ayan, may sobra siya. Kaya nilagay ko dyan. Ito naman yung yung chili sauce natin. Masarap siyang ano sa kanin. Kaya ang gagawin ko, para lang may anghang lang. Pero actually, maanghang na rin yung, maanghang na rin yung alamang. Ayan. Sarap. Tapos, ito, ginamos. Silagyan ko yung ginamos ng, hindi ko alam kung ginamos ba tawag sa Tagalog. Hindi ko din alam. Ano to? Ilagyan ko ng kamatis at saka sibuyas. Onion. Ayan. So, masarap siya. Tapos magkakamay tayo. Tagal na ako hindi nakakain ng ginamos kasi ayan kanin natin. Ninalagyan ko ng ang haba niyo ha. Wait lang. Ayan, para nakikita niyo yung mga hugas. Actually, maghuhugas pa ako ng pinggan. Ayan, hindi ako naglinis talaga. Kasi literal na ganyan para makita niyo yung yan talaga. Tapos papon yung pa. Para makita niyo talaga yung ganyan yung realidad. So, ayun. Kasi, matagal na akong, kasi dati ginagawa ko pala to. Yung, kasi, naalala ko lang, nung dati, nung sa pangit na bahay pa lang kami. Sarap. Ano pala itong ginamos? Lagi ko tong dati kasi si nanay, yung lola ko na nagpaano sa akin dati, palaki. Hindi siya bumibili ng ginamos. Ayan. Tapos teka lang, lagyan ko ng suka. Ang ko mga suka. Nalalo ko dati, kasi si nanay, lagi bumibili nito. Kaya ayun, lagi kami nakano sa ginamos. Ayan. Tapos ito yung mga chili sauce dati, wala pa naman yan eh. Sili lang, okay na. So, ayan. Kasi dati, naalala ko, nung nakapangat pa kami na bahay. Nung bago pa ako sa YouTube, naalala ko, hindi talaga wala akong pakialam sa nung papanoorin yung mga past vlog ko. Makikita nyo doon na wala akong pakialam talaga sa background ko. Kasi wala akong pakialam. Pag tinitingnan ko ngayon, mas gusto ko yun eh. Kasi nung nag-start ako sa YouTube talaga, ang kulit ko. Ang dami ko sinasabi. Nung nag-start ako sa YouTube kasi talaga, masarap. Talagang literal talaga na kung ano yung itsura. Yun talaga. Yung supply, ganyan. Yung bahay. Hindi ko kailangan maglinis para sabihin malinis lagi yung bahay namin pag vlog ako. Kaya lagi ako dati na, yung bahay nyo. Bakit ganyan? Lagi ko nakasabihan dati. Hanggang na-realize ko, sabi ko, bakit ganyan yung mga tao? Kuha ako ng alamang. Bakit sinasabihan ganyan ng mga tao? Sabi ko, ayan alamang. Sabi ko, may standard pala sa YouTube. Yung buhay sa YouTube, may standard pala. Kasi tinitinan ko yung mga YouTuber na ganun. Na-realize ko ang ganda pala ng mga bahay. Kasi dati hindi ko pa alam talaga na merong mga Pinoy na YouTube. Akala ko talaga taga ibang bansa lang. Dati. Kaya, nalaman ko, sabi ko, yung mga YouTube doon sa yung mga nakakita ko, maganda pala yung mga bahay nila. So, sabi ko, ganito pa yung standard sa YouTube.
pag na-YouTuber ka, sabihan pa ako dati na nakikabit lang daw ako ng wifi kasi posible na may wifi kami. Yun. Tapos, sabi niya, sarap ng alamang. Minsan namimiss ko yung buhay na ganun, na sasabihin kong ngayon, parang nung tumagal na, parang naging conscious na ako sa itsura ng paligid ko, ganyan. So, parang hindi na siya nagiging natural. So, parang ayoko na ng ganun. Kasi, parang napupunta ako sa ganun eh. Kasi nga dahil sa standard ng tao na gusto nilang maging ganyan din ako, ng pamilya ko. Sabi ko, ako yun na lang talaga. Kasi, nagpapipilitin yung buhay na hindi naman talaga kami. Diba? Kumakalat. Diba? Tapos may nagsabi sa akin, bago lang na madamot daw ako kasi hindi ko daw sinishare yung knowledge ko doon sa recipe, mga ganon. Hindi ko daw sinishare. Nagbibinipisyo lang ako sa mga viewers ko. Huwag naman kayong ganyan kasi kaya tingnan nyo yung mga old vlog ko. Makikita nyo doon na talagang sinishare talaga sa inyo yung recipe. Hindi ko po pinagdamutan yung aking mga subscribers. Diba? Kasi kung tutuusin talaga, yung vlog na ganito, alam ko, hindi naman tumalaki yung views eh. Ang sarap ng alamang. Pero kasi masarap itong gawin, itong mga ganitong vlog kasi kahit konti lang yung mga viewers ko dito, masarap makipag-interact. Talaga. I-try nyo kung makakarelate yung mga YouTube dyan, yung mga simple lang na YouTuber. Masarap, may mga magko-comment sa comment box mo. Masarap basahin. Totoo. Kung yan. Naubos ko na yung kamatis. 2 na lang yung natira. Ito nyo ba? So, ayun. Sarap. Nagutom kasi ako. Sabi ko, kakain ako. Ang sarap. So, ayun. Sinishare ko naman po sa inyo. But, yung lang talaga, yung topic na yun is para lang talaga yung sa topic na yun yung sinabi ko. Hindi yung sa recipe. Diba? Diba sabi ko naman, isi-share ko sa inyo kung paano kayo makakagawa ng sarili nyong recipe. Tuturuan ko kayo. Kaya huwag nyo naman sabihin na madamot ako. Kasi, hindi naman ako nagdamot sa inyo. Dahil lagi naman ako nag-share talaga sa inyo, diba? Yung mga budget ideas ko. Kaya kung sinishare sa inyo yun. Ang sarap. Kapag ko kanin, ang sarap. Nagdagdag ako ng kanin. So, huwag nyo naman akong sabihin madamot. Kasi masakit din sabihan yung madamot eh. Nag-effort na nga tayo, diba? Alam nyo, hindi naman malaki yung ginikita ko sa YouTube talaga. Totoo lang. Sobrang liit lang. Imagine nyo na lang yung 1,000. Magkano lang? 45 pesos lang. Diba? Ang liit lang talaga ng ginagita ko sa YouTube. Sa totoo lang. Hindi siya nakakabuhay ng pamilya. Sobrang liit lang. Ay, sorry. Pero sobrang thankful ako kasi kahit maliit, nakakatulong pa rin siya sa amin. Pero ayokong mag-rely dito sa YouTube kasi konti lang yung kinakita ko eh. Hindi naman malaki. Diba? Konti lang. Kaya kaya ngayon, laking tulong sa akin ni YouTube ngayon na ganitong
walang na-stop yung negosyo namin. Malaking tulong yung YouTube sa akin. Ang bagay, sabi nakapag-grocery, ganyan. Malaking tulong. So, pero ang masarap kasi dito sa YouTube, yung community na nagawa ko. Diba? Kung sa mga nag-YouTube kasi nakakagawa ka ng sarili mong community sa channel mo. May mga naging kaibigan ka kahit hindi mo sila nakikita. Feeling mo, close mo sila. Yung mga ganyan, hindi mababayaran, hindi matutumbasan ng pera eh. So, ganun lang. Masaya mag-YouTube talaga. Masaya talaga. Kaya, kahit malit yung kinikita ko dito. Kahit, sabi nila, ito yung i-content mo, kasi para malaki yung views mo, ganyan. Pero, isip-isip ko, hindi eh. Yung mga viewers ko kasi, most of them, sa edad ko hanggang pataas. So, tapos yung tinitingnan nila is yung vlog lang talaga. Kahit konti lang sila, okay na, ako lang. Masaya ako talaga, promise. Wala talagang pag-pretend na yan, masaya mag-YouTube na Tsaka mga diehard viewers ko talaga sila. Diba? Kasi yung iba, dumadating lang pag sikat ka na eh. Kaya sobrang na-appreciate ko yung mga tao na minamahal nila ako na kahit hindi naman ako sikat. Diba? Kahit hindi ako sikat, tinutulungan nila ako. Sobrang salamat din. Talaga. Na-appreciate ko talaga. Simpleng tao lang ako, kaya masaya ako sa mga bagay na sarap oh. Masaya ako sa mga mga bagay na simpleng binibigay sa akin. May nagsabi sa akin, nagpapaawa daw ako para bigyan ako ng pera. Para mabigyan daw ako ng pera daw. Ganyan. Hindi pa ako nagpapaawa. Kasi kung nagpapaawa ako, hindi ako magtatrabaho. Sinasabi ko lang talaga kung ano yung nasa puso ko at kung ano talaga yung mga gusto kong sabihin sa inyo. Ay, so water palihog, be. Wala water pala, water. Ganun ka, papa. Thank you. So, ayun. Yun talaga. Magpapaawa na tayo. Hindi na ako nagpaawa dahil pagkikinuha niya talagang nagkakayon kami ni Papa Joe para talagang umunlad yung buhay namin. Tsaka dati naalala ko, nagluto ako sa pangit na bahay pa. Nagluto ako ng yung sobrang liit na onion. Nahati ko pa yan sa sobrang pagtitipid. Kasi nga, ang hirap ng buhay namin dati. Kaya ngayon na-appreciate ko din na nagluto kami ngayon, malaking onion na. Hindi na ako nagka-care sa onion. Malalaki na yung binibili namin. Para sa akin, malaki improvement na yon kasi hindi namin nagagawa dati. Di ba? Hindi namin nagagawa yan dati. Kaya, ayun. Busog na ako. Ang sarap. Sarap nito. Hindi ko ito pwede ibenta sa inyo kasi ano naman malaya tayo. Pero masarap. Mista-mis tapos marat-alat. So ayun. Ano naman gusto kong sa inyo. Chika. Tawang kumakain. Actually kaka-upload ko lang ng video. Si Papa ngayon nag-deliver na lang kasi marami na kaming stocks. Yung stocks namin
Kahapon, whole day kami, nag-busy kami kahapon, whole day. Alas 10 na kami natapos. Imagine yung umaga pa lang hanggang alas 10. Para talaga may pondo kami dyan. Tapos, magdi-deliver na lang. So, ayun. Yun lang guys, naubos ko talaga. Yung ang sarap. Ang sarap ubos. So, sana huwag na lang kayo maging nega. Kasi hindi naman ako nag-pretend sa camera. Kung ano ako, yun lang naman talaga ako. Hindi naman ako naging madamot sa inyo. Nagbigay naman ako ng hanggat makakaya kong ibigay ng mga ideas, mga recipe, ganyan. So, kasi yung ginagawa ko para lang din naman sa amin ng pamilya ko yan yung mga recipe kasi share ko sa inyo. So, ayun. So, dito na lang. Kasi maghugas pa ako ng mga plato. Tingnan niyo yung mga plato namin, Ayan. Kasi naisipan ko, gumawa ako ng ganitong vlog. Na kumakain ako habang nagsasalita sa inyo. Kasi parang masarap kumain na nagsasalita habang diba, nasa sa camera. So, ayun. So, salamat guys. Salamat sa panonood and God bless. Stay safe. Mag-stay tayo sa bahay, pero kami hindi kami nag-stay sa bahay kasi salit-salit kami ni Papa na umalis para bumili ng mga stocks, ng mga karne, ganyan, kailangan namin sa pagluluto na pangtinda. Ako naman umaalis ako pag din na talaga, pag yung bibilin hindi naman ganun kabigat. So, ayun. Pag nag-grocery, kailangan ako talaga yung grocery. So, ayun. Salamat sa panonood guys. Paalam!